ng medyo maaga kasi sama ako sa papa ko sa lupa niya na mangunga ako ng mga gulayin para makalibre na sa mga gulayin doon sa lupa ng papa ko. Ayan. Samahan niyo ako mamaya-maya. Punta tayo doon. Um, Meron din mga kamutihan, kamuting kahoy. Yan guys. Nandito tayo para mangunga tayo ng talbos ng kamote, talbos ng kamuting kahoy. At mangunga na rin ng bunga ng kamote. Ayan. Maki-harvest tayo dito sa kamutihan ni papa ko. Ayan. Yay! Ayan yung mga kamuting kahoy sa taas. Laki na. Nalaki na. May mga bunga na siya. So, try natin baka meron to. Ayan, mayroon guys. Guys, mayroon. Meron nga siyang Ayan, nakita nyo? Wow! Sobrang laki. Sobrang laki guys. Yay! Grabe, na-excite ako guys. Sobrang laki niya na Wow! Sobrang laki! Yay! Ayan may libre na kaming Ayan, may libre na kaming pang umagahambos, diba? Bibilin mo to, ang mahal ng kilo niya. Yung laki Kamote para sa umaga namin bukas. Buti na lang sumama ako. Meron pa siyang isa guys. Buti na lang sumama ako kay na mama. Wow! Napakalaki din. Dalawang malaki. Ayan, nakadalawa na tayo guys. Nakadalawa na tayong malaki. Dalawang kamote na nakuha nating malaki guys. Hindi ko pa siya pinuputol sa tangkay niya. Ayan, nasa tangkay pa siya Hindi ko pa pinuputol yung tangkay niya guys. Isa. Tapos ito, nakakita pa ako isa pa dyan Ayan pula-pula pa. Salamat talaga sumama ako sa papa ko. Sumama ako sa mama ko at papa ko kasi tumulong ako sa kanila. Diretso na rin ako nag-video. Malalim tong isa, hindi ko makuha. Medyo malaki kasi. Teka lang. Lapit. Ito guys, tatlo na yung nakuha ko yung mukha ko. Ito yung tatlo na nakuha ko. Ito. Large. Medium. Small. Diba? Dami na nakuha ko dito. Ay, dito subukan natin dito Dito. Ay guys, sayang. Kinain na ng daga. Kinain na ng daga yung niya. Ay, mayroon pang natira isa. Ito guys, may natira pa isa. Ito, kinain na ng daga yung iba. Ito, may natira pa isa meron pa sa ilalim. Madam. Yan. Yung ito kasi kinain na to ng daga Iro. Ito kinain na ng daga. Buti may dalawa pang natira.
Ay, tatlo. Meron pa rin, oh. 4. Ay, dami. Dami niya laman. Tutok, pigpaparair. So, camera. Bakong tutukan sa sigan sabay sa... Oh. May mga ano pa siya, oh. Tangkay-tangkay pa. Pagala ko mo ulit. Hama na to, guys. Ang init, eh. Oh. Wala na. Nubos ko na. Balik. Balik natin kasi dito tubo ulit yan. Ayan. Nabunot ko na. Ang haba din. Malaki din. Pero mas malaki pa rin yung isa. Yun yung tangkay niya, oh. Hinila ko yung Makapagalitan ako nito. Papa ko, tinila ko yung tangkay ng kamote niya. Ito mas malaki. Mas malaki yung isa. Ito. Large, medium, small. Large, medium, small. Ayan, oh. Kahit ano ganito pa lang yung kamote, no. Kahit ganito kasi guys ang kamote, kahit malalawak pala yung kanyang mga ugat. Andun talaga puno. Ayan, oh. Nakita na ako. Ayan, meron na naman, oh. O, diba? Sumama ako sa mama ko. Nakakuha ako ng iba-vlog ko. Kamote. Uy, nakikita nyo na. Ayan. Ayan, oh. Kitang-kita na yung pula niya. Wala kasi akong dalang kutsilyo. Wala ako guys na dalang kutsilyo kasi yan. Kasi ang kukuha lang sana ako ng talbos ng kamuti. Pinabakal kay 20 lang. Sudakulo na kinuha ang kamuting kahoy. Ayan, maghanap pa tayo guys. Dagdagan pa natin kahit konti. Tapos na. Ayan, meron pa to. Oh, last na lang to. Wag mo na. Ako na guys, oh. Ayan na guys. Jesus, nang sabay-sabay na yung anak ko, oh. Ito pa guys, meron pa guys, oh. Basta guys, may ugat guys. Meron, oh. Maliit. Laka, pagalitan ka dyan ni Lolo. Oh, tama na. Tama. Why? Ayan, nakakuha din yung anak ko. Tama na, anak. Tama na. Ayan, punta tayo dito sa kabila. Ito, try natin guys. Try. Kung meron na tong bunga. Kaso uuwi na daw. Naririnig nyo sa mama ko, yung mama ko. Tinatawag na ako, uuwi na daw. Mga nakuha ko. Tama na to, 2 saing na to guys. Oh. Tara, uwi na tayo guys. Sina. Yan. Babalikan ko to, ayun, oh. Babalikan ko tong kamutihan na to at may makikikamuti ako dito. Para makasurvive sa araw-araw, hindi mo nabibilhin yan. Mahal kayo ng kilo ng kamote. Masama pa ako mama dito, ma.